Hatod sa Indo kan Department of Social Welfare and Development Bicol asin sa pakikipagtabangan kan Radyo DCGB ang programang DSWD 5. Ini ang programang mataunin paliwanag sa proyekto asin mandato kan DSWD. Mga impormasyon na dapat maaraman kan publiko mapadapit sa serbisyo na ipinagtatao kan DSWD bilang saro sa mga social service arm kan gobyerno. DSWD 5. DSWD 5. Maghahatod kan mga naginibuhan kan DSWD sa Kabikolan. Ini ang programang magiging tulay nindo para makinabang sa mga pinaghahatod na programa kan DSWD. Marina, magdangog asin magpartisipar sa programang DSWD 5. DSWD 5. Digdi sa DZGB. Hindi lahat ng superhero ay lumilipad at nakakapat maskara. Sila ay simpleng tao lang ngunit natatagan at malasakit ay pamihira. Dapat mapagaling ang serbisyo para sa bawat Pilipino. Puso, serbisyo. Sige po, good morning giraray sa Indogabo sa muya pong mga parantabay. Martes na naman ngunyan, ultimo dia kan Abril, Fetsa 30, 2024. Sa pangaran giraray kang Department of Social Welfare and Development Bicol, ipighatod po kan DCGB ang programang DSWD 5. Kada Martes po yan alas 10 nin aga sundo alas 11 nin pagkaudto. And sarong oras na mag-restoryahan lamang kita kasabayan sa tuyang pag-iriba dyan sa DSWD Region 5. Tanganing maisihantaan sa indang mga serbisyos na ipinagtatao sa publiko, mga prosedimento, proseso, beneficios asin iba pa, proteksyon, serbisyo publiko. Gabos po yan sa DSWD 5. Siyempre, may chance ang manggana sang gatos pesos na load giraray duman sa maswerteng paraan tabay na makaka-text kan tamang simbag kainot-inot first come first serve basis. Magdangog lang po tabi kamot may mga question o kaya sarong question na ipapaabot an sa tuyang pag-iriba sa DSWD 5 nya na aga. Asin sa tuya yan na makukuha ang kasimbagan sa pag-antabay sa programang DSWD 5. Welcome giraray, Madam Justin Joy. Good morning. Good morning, sir. So magandang umaga po. Ako po si Justin Escuro, Information Officer 2 ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng DSWD Field Office 5. So makakasama nyo na naman po kami ni Sir Pio sa loob ng isang oras na punong-puno ng impormasyon dito lamang sa DSWD 5, Serbisyong Oragon sa lahat ng panahon. Yan. Uy, hindi mo ba i-greet? Madam, yung ating mga bossing dyan sa DSWD lang yakap, murahin kita dyan. Magandang umaga po sa lahat po ng mga manonood po natin sa iba't ibang satellite offices po namin sa buong Bicol region, sa dito po sa Legazpi, sa Rawis, sa Buraguis, meron din po sa Embarcadero and sa Gaisano po. So meron din po kami mga provincial operations office sa bawat probinsya po ng Bicol region. So binabati rin po namin ang mga nakikinig at mga viewers po namin sa DCGB News Online at sa Facebook live streaming po ng DSWD Region 5 Facebook page. Dapat may memo si Direktor. Manood sila at makinig. Lagi pag alas 10. Yes po. Oy, Madam Justin, may guest tayo. Sino bang guest Yes natin? po. Sige. Bagong-bago po yung ating guest. Siguro first time ni Ma'am sa DCGB. So, kasama ko po ngayon si Miss Cheryl M. Lufamia, ang PDO3 Regional Program Coordinator po ng bagong programa, ang Walang Gutom Food Stamp Program ng DSWD Field Office.
Ayan, good morning po sa lahat ng nakikinig and good morning sir Yeah. and ma'am. Yes, it is my first time here but not first time in DSWD. So I've been in DSWD since 2015 Ba. sa other program but ako yung na-assign dito sa bagong flagship program ng ating government. So welcome to the show. Yes. Ma'am Cheryl, kung may mga gusto kang i-greet, i-shout out, sige, this is your chance. The microphone is all yours. Alright. So, shout out doon sa Food Stamp team, ang Walang Gutom team na nasa regional office. Doon din sa aming mga beneficiaries. We have beneficiaries right now. And also sa lahat ng mga empleyado na kahit kasagsagan ng init ngayon talaga ay talagang nagbibigay ng totoong serbisyo sa ating mga komunidad. Yan, opo. So, yan, in-package, yung programang yan, mapapakinggan natin dito sa DSWD5. May mananalo ba tayo ngayon, Justin? Opo. May text promo po ulit tayo, Sir Pio. So, para po sumali sa text promo po at manalo ng 100 pesos load, i-text lamang po ang inyong pangalan, space, address, space, yung sagot po sa katanungan ngayon tampok dito sa DSWD5, space, yung contact number po na gusto po ninyong loadan. At isend lamang po sa hotline number ng DCGB. Yan, opo. So, may katanungan tayo. Ano bang katanungan natin ngayon? Okay, ang katanungan po natin ngayon, para po masagot ito, makinig po ng maayos sa sa discussion po namin ni Ms. Cheryl. So, ano ang tawag sa bagong lunsad na programa ng DSWD na naglalayong maibsan ang involuntaryong gutom at mabigyang kasanayan ng mga benepisyaryo upang sila ay maging produktibong mamamayan ng bansa? Yun. So, Ano yung tawag dun sa programa na yun? Yes po. Na may mithiin, kumbaga, na walang magutom. Yes. And at the same time, maging produktibo silang miyembro ng society. Yan. Yung gustong manalo ng 100 pesos load, i-text lang pangalan, taga-saan, and yung sagot. Yes po. Yung pinakauna na maka-text, mayroon naman yan ng oras sa number na 0942 670-1195. That's 0942-670-1195. And sa mga Globe subscribers, 09660-730-115. Yan, 09660-730-115. That's Globe. Pangalan, taga-saan, and yung sagot. Yung pinakauna ay mga by 100 pesos na load, and it goes a long way yung 100 pesos load. Meron na kayong pwedeng makamit dyan, di ba? Meron na pwedeng makaaway. Meron na pwedeng masingil. Di ba? So, yan po, makinig lang sa programa sa DSWD5 at malalaman ninyo ang kasagutan. Ano ang programang yun ng gobyerno na may mithiin na walang magutom, walang gutom, and at the same time, maging produktibong miyembro ng sosyudad yung ating mga kababayan. Sige, now we will listen. Take it away, Madam Joy and Madam Cheryl. Go ahead. So, good morning, ma'am. Hi ma'am, good morning. Okay po. Ano po yung Walang Gutom program? At ano yung mga layunin po nitong bagong programa ng DSWD? Okay, so ang Walang Gutom program is also known, generic yung name niya as Food Stamp Program. Ito ay ginagamit din na pangalan sa ibang bansa like US, no? That is Food Stamp Program na nagbibigay ng food credit sa mga beneficiary. So dito sa atin sa Pilipinas, ito ay tinatawag na Walang Gutom. So yun na po ang official pangalan ng programang ito, the Walang Gutom Program, na ito po ang bagong flagship program ngayon ng ating gobyerno na itinalaga sa DSWD. So ano ba yung minimitiin ng programang ito? So ang minimiti po nito ay mabawasan, ma-eradicate yung involuntary hunger na nararamdaman ng mga Pilipino, especially yung mga food poor Filipinos. So layunin din nito na kaakibat ng programang ito, maturuan sila ng kung paano maging sustainable nang sa gayon ay hindi naman kasi lifelong itong program na sila yung beneficiaries. So dapat pag sila ay tapos na sa programa, maging sustainable na din, stable na yung kanilang status para ma-provide din nila yung kanilang pangangailangan, especially yung pagkain. So yun.
So, sabi mo ma'am kanina, 'di ba may nakikinig na mga beneficiaries. Yes. So, paano po sila ma'am napabilang at sino-sino po sila? Sa ngayon, kami ay nasa pilot practice pa lang, no. Meron kaming pilot municipality na ang napili po ay ang Garchitorena dahil dito po ay talagang mataas yung incidence of poverty and malnutrition. So isa din po ito sa pinakamahirap na munisipyo dito sa ating rehiyon. So sa ngayon po, we have 190 beneficiaries in Garchitorena. So paano ba na-qualify yung 190 beneficiaries na yon? So sila po ay nasa listahan ng 3. So, yun po ay ang aming baseline data and we conducted the validation sa Garchitorena kung sila ba ay presenteng nakatira pa doon, sila ba ay kukwalify pa dito sa ating programa. So, yung po 190, lahat po sila na-validate at sa ngayon po ay nasa pangatlo na sila, naka-receive na sila ng 3 beses na food credit. So, once a month kasi yan. So, yun po, yung qualification naman dito, paano tayo magiging beneficiary? First, kailangan tayo ay food poor, no? And also, tayo din po ay nagpa-prioritize sa welfare ng mga kababaihan, especially those na lactating moms, yung mga may mga maliliit na anak, yung mga buntis, yung may mga elderly po sa kanilang mga bahay. So, sila po talaga yung ating pina-prioritize na maging beneficiary ng ating program. Okay, ma'am. So, ano po yung natatanggap usually ng mga beneficiary? Oo. So, yun yung magandang mechanics ngayon ng food stamp program. Yes, we are food credit. Meron kaming EBT card, yung electronic benefit transfer card. So, para siyang ATM card ang itsura. Ito po ay sinuswipe sa aming machine, no, sa mga registered na retailers at yung card na yon ay naglalaman ng 3,000 pesos every month. So ano ba ang makukuha ng 3,000 pesos every month? So 1,500 for carbohydrates, that's bigas, tinapay, and so on. Basta 1,500 talaga for carbo lang. And 900 for protein like eggs, meat, kagaya ng chicken. So, pwede nilang i-purchase doon sa 900. And the remaining 600, that is intended sa gulay at prutas. So, ang total niyan ay 3,000 pesos every month. So, yun po yung kanilang nakukuha. At based sa aming observation, ang 3,000 ay malaking tulong na din. Especially po sa mga pamilya na may 5 taon gulang hanggang pababa ang mga anak. Doon kasi po sa Garchitorena, marami pong pamilya ang na-qualify na talagang may mga maliliit pang bata at yung mga buntis at lactating moms. So, yun. Malaking bagay na po yung 3,000 na yun. So, yung 3,000 po ay talagang dun lamang sa mga registered retailers or merchant. So, hindi po yung pwedeng iswipe sa kung saan lang nila gusto. So, meron tayong nag-a-apply naman ng mga retailers and if they qualify, mabibigyan sila ng chance na maging parte ng programang ito. Okay, ma'am. Di ba na-mention nyo, ma'am, yung retailers? So, sa Garchitorena, since sila po yung pilot municipality, ilan po ba yung accredited na stores? Yes. So, as of now, we have 2 accredited retailers sa Garchitorena. So, yung dalawang yon na tindahan ay kinikater nila lahat. What do I mean by kinikater nila lahat? So, mabibili sa tindahan nila yung carbo, yung protein, at yung mga prutas at gulay. And also, meron din tayong na-accredit na isang kadiwa store ng DA. So, from Pili, Kamsur, pumunta sila sa Garchitorena during market days ng redemption ng ating mga beneficiary. So, doon din, meron silang Go, Grow, and Glow food. So, merong carbohydrates, protein, and prutas at gulay. So, meron tayong kadiwa and 2 registered retail store sa Kamsur.
para dun sa mga nakikinig po, ma'am, paano kaya, ma'am, halimbawa may store sila, paano kaya sila, ma'am, pwede makapag-register if ever? So yun din yung karamihan na na tinatanong sa amin ngayon. So as of now, we are on a planning kung paano ba mas maging systematic yung aming pagpili, no, sa mga qualified retailers. Nakikipag-coordinate kami sa EPAP, sa SLP kasi meron tayo mga SLPAs, no, and sa Kadiwa. So we are securing that they have business permit. Kailangan yon para legit ang mga tindahan, and also they need to secure a bank account na nakapangalan sa kanilang negosyo. Kasi transfer po kasi yung yung payment nito. Yun, and we also sa ngayon we prioritize those na mga members din natin, mga cooperatives, like we have SLPAs na maging part sila ng Kadiwa para yung Kadiwa ay ma-registered bilang retailers, at yun, it's a win-win, parang maganda yung bunga ng programa kasi nakatulong na tayo sa mga maliliit na magsasaka, maliliit na negosyante, at dun sa ating mga beneficiaries. Tama, ma'am. Yung ma'am, yung kanina, sabi nyo, ma'am, tungkol sa mga beneficiaries. So, meron po ba silang mga kondisyon na kailangan sundin para po maging part po sila or patuloy sila maging part ng program? Yes. Mayroon tayong mga kondisyon sa kanila. So, hindi talaga ito din naman dole out, no? So, ano ba yung magiging part ng mga beneficiary dito? So, dito naman, bago sila maka-avail ng food credit, they have to attend a Nutri-Education session. No, hindi lang to puro lang bigay tayo ng pagkain. Kundi magtatanong sila, bakit kaya yung protein, carbohydrates, and these gulays and vegetables lang yung binibigay? So doon namin yan dinidiscuss sa Nutri-Education session, na kung saan pinapakita sa kanila, dinidiscuss sa kanila kung ano ba yung kahalagahan ng nutrisyon sa bawat hapagkainan. Ano-ano ba ang dapat na sinaserve natin sa ating pamilya para tuluyan na nating masugpo yung malnutrisyon, no? So, para magkaroon din ng disenteng pagkain ng bawat Pilipino. So, yung kailangan nilang mag-attend ng Nutri-Education bago ang redemption. Example, next week yung aming redemption sa Garchi Torena, pero dapat bago mag next week, no? Ngayong week or nakaraang week ay nakapag-conduct na po kami ng Nutri-Education. So, para naman ito ay isa din po kasing kondisyon para maka-avail sila ng kanilang mga food basket na tinatawag. So, another thing is ito kasing programa natin ay ka-network natin, nakikipag-coordinate tayo sa TESDA, sa DOLE, and sa PESO, no? Yan yung ating mga partner agencies para ma-share din nila yung kanilang programa sa ating mga beneficiaries. So, nakipag-coordinate kami sa kanila para din yung magko-qualify na mga beneficiary natin ay makuha din nila, nang sa ganon, later on, pag wala na sila sa programa, maging sustainable na din yung ating mga beneficiaries. Okay, ma'am. So, kanina, ma'am, na-mention nyo na may mga partner agencies kayo, ma'am. Yes. Bukod po sa na-mention yung role nila, ano pa po ba yung ibang roles? Okay. So, marami tayo dito kasi sa Walang Gutom program. Nilalayon kasi ng programang ito na bawat sangay ng gobyerno may take part para dito sa programang ito. Marami tayong ka-network dito. We have the NNC, the National Nutrition Council, na sila po ay tinitrain para maging pool of trainers namin during nutrition education session. So, not necessarily kami na mga staff sa DSWD ang magkakandak nito. We capacitate the BNS ng mga barangay. Yun po ang mangyayaring training next week sa Garchi Torena. Ikakapacitate natin yung mga BNS and also some of the nurses and midwives doon sa area together with NNC focal person para po pag kami ay nag-scale up na, they do the nutrition education sa mga barangays na mayroong mga beneficiaries. So, yun po. So, in that way, matutulungan din nila yung kanilang mga
members sa community, yung mga community people na may educate. So isa yun sa aming ka-network, and we have also the DA. Sa kanila naman namin kino-coordinate yung mga retailers. Kasi priority ng programang ito na maging part yung kadiwa. So, yung mga small farmers na maging retailers din, maging suppliers ng ating mga pagkain. So, kaya we have a close coordination with DAs. So, doon namin talaga din kailangan makipag-coordinate and malatag kung ano yung role nila, malaki yung role nila dito sa programa. And the TESDA, yung TESDA po kasi, meron kaming skills inventory na ginagawa sa mga beneficiaries, even sa kanilang mga members of the family, yung roster nila, para if in case meron doon mag-qualify, o pwede or willing na mag-aral sa TESDA, mag-training, ay ma-enroll namin. So, we are plotting a plan now with TESDA sa Kamsur. Sila mismo ang bababa doon sa Calcitorena para ma-implement yung first batch ng training nila, which is yung food processing. And next will be the carpentry. And yung DOLE naman, malaking tulong din yung skills inventory ng mga beneficiary para mai-register sa kanila, no, kung ano ba yung mga pangangailangan na pwedeng livelihood support para sa mga beneficiaries natin. And also with peso. Yung peso naman, we are planning sa Kamsur na magkanda kasi one of the activity ng food stamp ay makapag-conduct ng job fair na talagang para doon sa ating mga beneficiaries. So, magkakaroon ng job fair sa Calcitorena. Katuwang namin doon ng peso and some other willing. Kasi magiging caravan din siya, may DTI din na bababa. So, yun para din dun sa mga beneficiaries. And of course, dun sa mga gusto mag-participate sa municipality. So, it's a very active program na talagang kami mismo ang nakikipag-coordinate sa mga partner agencies. And during, like sa TESDA, during meeting namin, ma'am, sinabi din nila na mandated din sila, no, na kailangan makipag-collaborate and coordinate din sa amin because some of the agencies talaga nagbaba kasi ng executive order ang ating Pangulo na they should participate dito sa walang gutom. So, yung TESDA talaga po ay nagsabi sa amin na talagang part na din kami ng kanilang program this year na tumulong sa walang gutom program. Ang ganda nung program, ma'am, kasi whole of the nation approach yung niya, yung parang design niya, no. So na-encourage lahat ng agencies na tumulong para ma-eradicate yung hunger, para ma-achieve natin yung zero hunger. So kanina, ma'am, na-mention nyo na si Garchi pa lang yung may pilot implementation. Is there a possibility na ma-implement din natin sa ibang municipality yung food stamp? Kasi ang ganda niya Yes po. So, si Garchi Torena ay pilot lang, no? And we are now sa social preparation phase ng food stamp for scale up. So, mag-scale up na kami. We are planning for the schedules ng validation ang una po kasing province na bababaan muna this year ay ang Sorsogon and Kamsur. So, we have at least 25,000 beneficiaries and in Kamsur and almost 6,000 beneficiaries in Sorsogon. So, sila po yung meron this year na target for scale up. So, most of the municipality naman po sa kanila ay may mga target beneficiaries. This is just the first the first batch. Okay. But ang target talaga naman nitong ng programa ay buong probinsya, buong rehiyon ng Pilipinas ay magkaroon ng walang gutom program. So, yun.
Bukod ma'am dun sa mga na-mention niyo po kanina na activities, meron pa po ba tayong ina-anticipate na activities sa susunod na buwan para sa food stamp program? Yes, because of Scale Up, marami kaming series. Actually, yesterday, nagkaroon kami ng planning with and meeting with our division chief, si Ma'am Girly Avila. And together with my team, nilatag namin yung aming mga target activities this month and the following month. So, by June, July, doon na po tayo sa Scale Up. So, doon na kami sa pag-validate sa kanila. It's a community validation using the clean list of listahanan na qualify. So, yun, i-validate natin. Kaya, mag-hire kami ng mga validators for this. And also, we will going to have a orientation, LGU orientation, first muna in Sorsogon on the 27th. So, doon namin i-discuss kung ano ba itong walang gutom sa ating mga LCEs and sa mga MSWDOs na a-attend para nang sa gayon meron isang pag-iintindi kung ano yung programa. And at the same time, if they have questions, ma-raise namin. And I guess yung aming mga kasama sa national office ay bababa din. Okay, sige, bago May kita tanong si mag-proceed sa iba pang mga pag-restorya digdi sa programang DSWD5, dakol na sa mga nag-text. Ang dami ng mga nag-text, madam, pero mamaya malalaman natin kung sino yung tama, at kung sino yung unang tamang nakasagot ng katanungan. Ang katanungan natin, ano ang tawag doon sa programa na ang mitiin ay walang magutom and maging produktibong miyembro ng community yung mga beneficiaryo. Meantime, oras Pilipinas, it's 10:29. Mahal, handa ka na ba? Sabay na tayo ha. Oo, mahal. O ate, ikaw na munang bahala sa kapatid mo, ha? Pupunta lang kami ng tatay niyo doon sa kabilang sitio sa eskwelahan ninyo. Ha? Bakit po kayo pupunta doon? Wala naman pong pasok ngayon, At saka sira-sira na po yun. Tumutulo na po ang bubong ng silid-aralan namin. Anak, sasali kasi kami ng nanay mo na mag-volunteer kasama ng ibang mga taga-barangay natin upang ipaayos ang eskwelahan ninyo sa Kalahi Seeds. Kalahi Seeds? Oo, Toto. Kalahi Seeds. Ito ay isang programa ng gobyerno na ipinapatupad ng DSWD. Hindi po ba seeds ibig sabihin binhi? Magtatanim po ba sila sa eskwelahan nila, ate? Hindi, anak. Ang Kalahi Seeds ay isang programa na tumutulong sa mga mahihirap na komunidad ng tulad ng sa atin upang umunlad sa pamamagitan ng mga maliit na proyekto. Tama ang nanay ninyo mga anak at ang tao rin mismo ang nagtutulungan upang mapatayo ito sa pamamagitan ng pagbabayanihan. Kaya't sasali kami. Magvo-volunteer kami ng nanay ninyo para makatulong kami sa pagpapatayo ng eskwelahan ng ate mo. Mahal, ang hirap pala magtrabaho sa construction, ano? Ay naku, sinabi mo pa mahal. Ay, pero konting tiis na lang at malapit nang matapos ang pag-aayos natin ng eskwelahan na ito. Ay, buti na rin at may dagdag income rin tayo para sa pagtulong natin sa pagbuo nitong school building nito mula sa Kalahi Seeds. Ay, basta ang iniisip ko, buti na ito at hindi na sira-sira ang paaralang papasukan ng anak natin. Oo, matalino pa naman si ate at si Toto. Para sa kinabukasan rin naman nila, kaya tayo sumali dito sa Kalahi Seeds. Oo. Teka, sandali lang mahal Oh, naku pare, tulungan na kita dyan. Salamat pare. Ay, alam mo mahal, sa tinagal natin na pagtira dito sa barangay, parang ngayon ko lang nakita nagsama-sama tayo na paring Bert at Maring Winnie at yung mga ibang kabarangay natin para magtulungan sa isang proyekto. Aba, masaya rin pala, ano? Oo nga, mahal. Akalain mo,
Dito pa sa isang programa ng gobyerno tulad ng Kalahi Seeds natin matututunan kung paano magtulungan bilang barangay. Wow! Ang ganda na ng eskwelahan namin! Nay! Tay! Kayo po talagang tumulong sa pagpapagawa nito? Aba, oo anak. Nagtulong-tulong kami ng nanay mo at ng ibang mga magulang dito sa barangay upang mapaayos ito. Salamat, Tay! Salamat, Nay! Makakapag-aral na rin kami ng maayos ngayon. Meron pa kaming maayos na mesa at silya. At salamat din sa Kalahi Seeds. Nang dahil dito, napaayos natin itong eskwelahan at natuto tayong magtulong-tulungan dito sa barangay. Ibig kong sabihin, dito na rin po ako makakapag-aral paglaki ko? Oo, anak. Yay! Nay, Tay, tama po pala si Toto dati Sa alin anak? na ang Kalahi Seeds po ay talaga palang parang binihi kasi tinutulungan itong tumubo ang bayan natin. Oo nga, ano? Ang galing talaga ng anak namin. Ang Kalahi Seeds o ang Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na tumutulong sa mga mahihirap na munisipyo sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagsasagawa ng proyekto katuwang ang mga taong bayan upang matugunan ang kanilang mga problemang pangkomunidad. Sa Kalahi Seeds, kaya natin ang pagbabago kapag magkapit bisig tayo. Listahan na, talaan ng pamilyang nangangailangan. Ikaw ba o ang iyong kakilala ay mahirap ngunit wala sa listahan ng DSWD listahanan o may kaya na napabilang sa listahan ng mahihirap? Listahan na, talaan na sa bahayan. Inaanyayahan namin kayo mga kabarangay na tingnan at suriin ang pinakabagong talaan ng pamilyang nangangailangan na nakapaskil sa inyong barangay ayon sa resulta ng ginawang household assessment ng DSWD. Makilahok sa gagawing validasyon ng DSWD listahanan para siguraduhin na tama at kompleto ang nasa listahan. Sigurado kumpleto at totoo. Para sa karagdagang impormasyon, sumangguni sa inyong local social welfare office o sa Listahanan Area Supervisor na nakatalaga sa inyong munisipyo. Listahanan, ang talaan ng pamilyang nangangailangan. Listahan na. Mahirap magpalaki ng magulang. Para kang may kambal. Buti na lang magandang kita. Mataas kasi ang demand sa mga kasing bata ko. Lalo na sa mga foreigners. At dito lang naman ang webcam sa bahay eh. So kahit anong oras pa sila tumawag, masasagot ko. Wala masyadong free time. Kung hindi ako nakatutok sa webcam, naglalaba ako o kaya nagluluto. Ganun nga siguro pag single child. Ikaw lahat. Pangarap ko lang naman bigyan sila ng magandang buhay. Nakakapangilabot, di ba? Lalo na ang pagdami ng magulang na nagbubugaw ng sariling anak sa internet. Kung may alam ka, itawag agad sa 021343. Kapag hindi mo isinumbong, para ka na ring sumang-ayon. Panawagan mula sa Interagency Council Against Child Pornography. At malasakit ay pamihira. Dapat mapagaling ang serbisyo para sa bawat Pilipino. Alas 10:36 ang oras sa diretsong programa DSWD 5. Keep on texting ha so mga nag-text kukuha niya to so tamang simbag. Ano, yan. Hindi pwedeng salpit. Hindi pwede salpit. Yung tamang sagot sa ating katanungan. Ang katanungan, ano ang tawag dun sa program ng DSWD na ang mitiin ay walang gutom. Walang magutom at maging progresibo sila at produktibong miyembro ng sosyedad. Ibalik natin ang usapan kay Madam Justine at kay Madam Cheryl. Take it away.
Alright, so ang i-add ko pa pala dito sa programang ito, sa ngayon sa pilot phase, kasama namin at kapartner namin ng World Food Program, no? Isa siyang UN International Agency na may same na advokasya at hikain dito sa Walang Gutom. So parehas ang aming parang ini-aim yung ma-eradicate o ma-zero yung hunger natin. So sila ang aming kasama and tinutulungan nila kami din sa system, no, para ma-adapt namin at maging maayos yung sistema nitong food stamp program, especially doon sa pagbigay ng EBT cards, no, and also doon din sa ginagawa natin na mga education, nutrition education sa mga beneficiary. So, katuwang natin sila. Okay. So, question na lang, ma'am. Another question. Paano po ba, ma'am, ma-differentiate si food stamp program sa supplementary feeding program and sa Pantawid? Kasi lahat po man sila ay parehas. Almost yung Yes. nakiin nila, no? Oo. So, doon naman sa food stamp, dito sa Walang Gutom, we have food basket na talagang naka-specify doon kung ano lang talaga yung mga pagkain na pwede nilang ma-purchase. No, hindi ito kung ano yung gusto and kung ano yung cravings, yun ang kukunin. So, nakabase din tayo sa nutrition needs ng ating mga beneficiaries. And marami nagtatanong din sa amin what is the difference between Pantawid and sa amin. So kami, we really cater doon sa ating sa pagkain. Kaya nga Walang Gutom. Doon talaga tayo, doon yung programa natin nakafocus. While in Pantawid, merong education, meron sa health, di ba ma'am? So they monitor those na medyo malayo naman sa atin. Though meron silang, I think, the rice allowance, pero yung pinaka-program nila ay for education and health. So, dito naman sa amin, siguro na ihahambing kasi we both uses card. Yeah. 'Di ba? Sa kanila ATM card, they use the land bank card. Sa cash nilang nakukuha, sila na lang nagdi-divide kung saan 'yon papasok sa programa. And kami naman, we use card, swipe card, pero hindi cash nilang makukuha. Okay. So, bawal din siyang i-convert. Yes, bawal din siyang i-convert sa cash. So, pag na-swipe yun doon sa ating mga retailers, trained naman yung mga retailers natin, pag na-swipe yun, talagang pagkain po yung kanilang makukuha. Wala po itong cash na involved. Wala silang makahawakang pera. So, yun po yung difference. While sa supplementary food naman ay more on sa feeding, 'di ba, sa mga bata, sa mga sa daycare centers. So yun yung pagkakaiba. We are food credit, hindi kami cash na naibibigay sa mga beneficiary. Okay, ma'am. Tungkol dun sa, di ba nagsasagawa sila ng nutrition education. So, dun na rin ba, sila din ba yung mag-identify kung ano lang yung bibilhin nila? Or binibigyan po ba sila ng listahan? Yan. During nutrition education, tinuturo lang sa kanila yung paano yung pamimili, ano yung pag-store ng mga pagkain. Kasi di ba, meron ngang isang time sa isang food redemption namin, they don't even know what is Poncan. 'Di ba? So, yung mga taga-isla. So, dahil sa nutrition education, nalalaman nila na ito pala ay may vitamin C, na ganito pala ang itsura niya. So, mahalaga talaga yung nutrition education kasi meron diyan mga beneficiaries na kulang pa yung kaalaman sa mga wastong pagkain. So, yung yung nutrition education naman ay parang ibinibigay yun sa kanila na hindi talaga dahil sa pag hindi ka naka-attend nito ay hindi ka makakaroon ng 3,000 worth. Hindi yun yung adhikain. Kinakandak yun para nang sa gayon, pag doon na sila sa pag-purchase ng pagkain, alam na nila kung ano yung ipopurchase nila, yung kailangan nila, na papasok sa food basket. And also, yung mga retailers natin, they have this list
na available sa protein, available doon sa ating mga carbohydrates, ano ba ang mga pagkain na available sa prutas at gulay. So with their corresponding price, may mga presyo na yon para mapapractice din yung kanilang budgeting. No, mababudget nila yung 1,500, yung 1,000 for the bigas and the remaining 500 doon pa sa ibang protein available sa store. Same with the other food categories. Di ba nasabi niyo ma'am kanina na EBT cards yung binibigay sa beneficiaries? Is there a security protocol para hindi nila ito maisangla? Kasi di ba may mga ganong kwento talaga sa baba. Yun yung maganda din dito sa programang ito. Kasi during registration, we require another member of the family as their parang alternate. No. So, kung ATM card, wala kang alternate, sarili lang yan nakapangalan, pero pwede siyang i-withdraw ng member of the family mo or kung sinong gusto mo. As long as they have the PIN number. Pero ito pong EBT card, upon registration, aside sa picture ng primary beneficiary, meron din doon po si alternate niya. Basta 18 years old, kaanak, part ng Rooster family niya. At silang dalawa po ay i-register yung kanilang mga fingerprints. Itong EBT card ay gagana sa fingerprints. Hindi sa PIN. Oo, naka-biometric siya. So, pag pupunta siya doon sa registered retail store, isuswipe niya yon at para ma-count yung kanyang mga bilihin at masigurado kaming siya talaga yung nag-swipe, meron tayong machine na iba-biometric siya. Pag hindi hindi gumana, ibig sabihin hindi siya yon. Or may mga case naman, dahil sa mga magsasaka, ang ating mga beneficiaries, no, or karpentero, masyadong nadadamage yung kanilang mga fingerprints, doon na papasok yung kahalagahan ng alternate. Siya yung mag-purchase. Opo. And also, if ever man, bakit may alternate din? Para if in case naman na hindi available yung ating beneficiary, primary beneficiary, like may trabaho, pwedeng mag-purchase yung kanyang asawa or yung anak niyang 18 years old. So, yun. So, meron tayong primary and alternate and tayo ay biometric, hindi tayo PIN. Yung alternate niya, ma'am, dapat same household sila? Yes po, same household sila. Para sure din tayo na doon lang din talaga yung pagkain sa pamilya, no? So, hindi naman, kasi doon sa listahanan, no, kung sino yung sa Rooster family nila, doon tayo titingin and na-validate naman natin. And mostly naman po sa mga alternate nila ay mga asawa. Mm-hmm. So, naging naging parang banding na din nila. Kasi, like doon sa Garcia Torena, ang nagpo-purchase kahit okay lang naman isa, pero magkasama yung mag-asawa. They do the marketing and budgeting. So, magandang practice din to or banding bilang mag-asawa. Since pilot implementation pa lang siya, ma'am, meron po ba kayong na-encounter na mga bottlenecks, mga dilemma, or mga challenges sa implementation po ng program? Sa implementation ng program, very minimal. Kasi, sabi ko nga sa mga kasamahan ko, nag-share din ako na this kind of program is yung feeling of fulfillment right after kasi mararamdaman mo. Kasi makikita mo talaga kung gaano kailangan ng mga beneficiary itong programa. And to take note we almost talaga na we had a perfect attendance during redemption and nutrition education, no. Meron lang isa dahil nga nagpa-Manila because emergency, pero sa lahat ng aming activity nag 100% yung attendance. Not because maganda or naku-curious sila, but because they really need this program. And also na right after kasi pag-attend nila, makikita na muna yung talagang benefit para sa kanila. And makikita mo din sa mga beneficiary na they are really happy and
parang masayang-masaya din kami mga worker to help them na matugunan itong gutom na nararamdaman ng bawat beneficiary. So yun yung maganda sa program. And another challenges, no, isa sa mga na-encounter siguro namin yung sa mga retailers lang talaga, kasi may mga process din bago sila talaga ma-qualify. And yun din yung aming pinaplan for scale up, na maging maayos yung registration and pagpili sa mga retailers para mas magkaroon ng magandang transaction, no, ang every redemption. So yun din, kasi it would be a monthly basis, 'di ba? So yung pag-prepare ng mga payments and all. So yun yung kailangan mapag-aralan namin na mas maging mas smooth pa ang lahat para mas magandang takbo ng program. Last question, ma'am. So, since halimbawa si Pantawid, meron siyang graduation ng mga beneficiaries. Ano ba yung parang parameters natin na itong specific household beneficiary na ito ay tapos na mag-benefit from the program? Meron po ba tayo? Yes, we have Wagi tool na tinatawag, which is ginamit namin to sa registration. So, yung Wagi tool na yon, doon ma-measure kung anong level sila. It's level 1, 2, 3. So, mostly, and yung dapat talagang mag-qualify ay yung mga nasa level 1, 2. And yung 3, hindi siya ka-qualify kasi ibig sabihin, sufficient naman, okay naman na yung kanyang mga aspect na, no, kaya okay na, hindi na niya kailangan ng assistance. So, dito naman sa atin, after 6 months, we will conduct parang reassessment using again the Wagi tool kung anong level na sila. So doon i-assess natin sila if they still need this program. Same with pag nag-scale up naman po. And they have 3 years na titingnan natin kung may pagbabago pa. And pag nagka 3 years na sila, another assessment, and we are hoping na magle-level 3 na sila in order to cater naman those na mas kailangan din itong ating programa. So meron tayong pag-measure naman ng kanilang levels. We have a tool, the Wagi tool, yes. Thank you, ma'am. Okay, nakikinig ako sa inyong dalawa, very intently. Ito yung controversial na programang food stamp na ipinag-launch ni Presidente Bongbong Marcos Jr. So ang general idea ng mga tao is parang bibigyan ng pera para pambili ng pagkain kasi food stamp program nga eh. So yung pala inassess ng DSWD, inalam yung talagang walang kakayahan na bumili ng basic food. Wala silang basic nutrients. And then ibibigay, card. Huwag silang mag-expect ng pera. Card ang ibibigay. Then, pupunta sila doon sa designated grocery store. Ganun ba yun, madam, na share? Grocery store, Yes po. So, pag may halimbawa ko, beneficiary ito ng food stamp program, bibigyan mo ako ng card from DSWD, pupunta na ako doon. Mm-hmm. Ano bang pagpunta doon? Monthly, daily? Ano ba ang pagkuha niyan? So, we have monthly po tayo, sir. Kasi yung 3,000 is dapat makonsume siya in a month. Pero we tried na mag-schedule. Depende kasi sa location, sir. Kasi example dun sa mga islang lugar, wala talagang malalaking grocery store or wala talagang kayang mag-support ng, imagine if you have 500 plus beneficiaries and kulang talaga yung mga retailers. Dun talaga, sir, papasok yung importansya ng kadiwa. Kasi meron silang mga mobile store, malalaking truck na kayang mag-travel papunta sa mga beneficiaries. So yun, sir, pag sa malalayo and yung talagang walang retailers kang mag-qualify, we will schedule a market day. Yun. Parang market day natin, 3 days or 2 days, depende sa dami nila. And yung mga registered store, example, nasa isang venue sila, nasa isang gym, nakalatag yung kanilang paninda. So yun. And doon naman sa medyo may mga malalaki ng store, like merong Pure Gold o merong malaking kadiwa na doon, we can do the flexible market days. Ibig sabihin, sa loob ng example for May 6 to 14, they can do the market.
marketing. Pwede nilang hatiin muna yung kanilang 3,000 and the next week, basta kasama pa siya sa market days, i-avail po nila. That's what I'm Yes pointing po. out, ma'am. Yes po. Hindi pwedeng anong man na oras gusto ko pumunta ako doon sa tindahan na yon kasi meron na akong card. Bibili ako. Hindi po. pwede. So may schedule. May schedule pa din tayo. may schedule. Ang flexible, sir, mas maano lang, mas matagal. Like 12 days to 14 days. Oo. Pero yung market day, it can be 3 to 4 days or 5 days oo. lang. Halimbawa, hindi ko nagamit yung card. Sa buwan na ito kasi monthly ang pag-release niyo. Yes po. Ano ba mangyari? Pwede ko ba yun na, di ba, magkano yung para sa isang month? 3,000 ba? 3,000. Pwede ba yun na sabi sa ikidar? Idagdag dun sa next month para maging 6,000? So sa ngayon, sir, sa pilot, example, may isa kaming beneficiary hindi nakapag-claim kasi may emergency sa Manila. Yeah. And wala siyang alternate na na-register. Correct. So, ang mangyayari lang po ay magdadagdag lang yung buwan na alimbawa, yun ay pang 3 niyang claim, hindi niya na-claim. So, magdadagdag siyang another month para doon idadagdag yung 3,000. Hindi siya mag-a-add up sa susunod na buwan. So halimbawa, hindi ko na-consume yung month of April. Yes. So, may isang buwan pa ako na i-allocate, Oo. i-offset para sa April. Yes po. Hindi yun idadagdag sa month of May Yes na po. magiging 6,000. Hindi po. So yung iba, Mag-a-add ubos yung na. month. Ako meron pa. But Oo. we need to validate it. Oho. Bakit hindi mo ba siya na-consume? Is it hindi mo na ba kailangan ito? Yun. Or Oo. sufficient ba yung inyong pagkain kaya hindi mo na-claim? Yun. So we still need to validate and come up with a report. If nakita naman namin na talagang emergency, Yeah. no, pwedeng mangyari yung gano'n, na i-add na lang yung month. Pero if makita namin na because you're sufficient naman, wala naman na, hindi mo na kailangan, then mag-i-endorse naman na kami. Doon na papasok yung parang sa 4-piece baga na, aba, medyo okay na to, ibigay Yes naman po, natin sa iba. validation, yes po. So ilang taon ang parang ako, halimbawa ako, mayroon akong food stamp card, ilang taon ninyo akong susubaybayan? 3 years po. 3 years. 3 taon. Okay. At dapat every year i-assess ka namin, sir, kung ikaw ay beneficiary. And we should see a progress. No, kasi talagang kiniklaim mo naman lahat, no. So mayroon kaming Wagi tool, ginagamit namin 'yon para ma-assess ka, and we are hoping na magle-level 3 ka na by the third year and ready na to graduate para naman may mga bago naman tayong mga beneficiary na papasok. How will you know na within the first year hindi na ako qualified? We will conduct assessment again using the Wagi tool. Same na tool na ginamit namin nung iyong pag-register pa lang. So doon kasi automatic, sir, mga sagot mo talaga ay may result. So makikita mo kung anong level, and also ito din kasi ay sa ngayon pinag-aaralan yung home visit, yung titingnan din namin yung sitwasyon niyo na talaga yung capacity ninyo as family na makapag-provide na ng mga pagkain para sa pamilya. So that's the time na we will come up with assessment, and if you're ready to go, i-go ka na namin. Pero sa third year na yan, pag nakita na namin na ay parang hindi pa, that's the time na i-refer ka na namin sa ibang program. Okay. Opo. Pero within the first year, na-detect ninyo na hindi na to pwede kasi medyo okay na. Pwede na silang alisin. Yes po. Yes Okay. po. Now, Level na. yung card na ibibili ko sa grocery, mas ano bang gusto kong kunin doon? O Hindi. merong nakakuan lang doon, naka-specify? Oh yes, may naka-specify lang, sir. 1.5 for carbohydrates. Trained din dyan yung mga retailers. Pagdadaanan nila yan. Hanggang 1.5 lang talaga. So, pag kumuha ka dyan ng more than that or hindi kasama sa food basket, hindi po siya ika-count sa ating resibo. Magre-refuse yung ating machine kasi hindi siya kasama. Yeah. And you have 900 for protein, yung karne, isda, yan. And 600 sa prutas at gulay. Kung sumobra yung kinuha ko doon sa card ko, Hindi anong din po sistema? siya ika-count. Ibabalik siya. Unless otherwise we have extra money. I-abono ko na lang doon sa Oo, cashier. yes po. Pwede ba pero, yun? Opo. Pero Oo. ang kukunin lang doon sa card ay yung 3,000. 3,000. Bibili ka na lang nung gusto mo pa. Na pasok Oo. naman sa food basket. Nakabili na ako ng carbohydrates, may karne ko. Paglabas ko, binenta ko. Paano Ayun. ba yun? Di Yun ba? po, oo. Kasi kailangan ko ng pera eh.
Oh, yan. O, Diyan paano po ba? papasok yung ating monitoring. Oo. Na talagang kailangan maging stricto tayo. And titingnan rin naman natin sa ating mga nutrition education kung talagang paano nyo na-consume yung inyong mga pagkain. Yan, oh. And maganda na lang sa ngayon is because of the beneficiaries din na kakilala nila, kasama nila, madali lang natin malalaman at mamonitor yan. Kailan ang susunod ng mga probinsya na may mga beneficiary? Kasi yung una sa Camarines Sur. Yes, we have ang susunod natin is yung scale up na. That would be on June, July yung ating arangkada na for scale up, and the rest na hanggang December, and hopefully by the end of this year or early next year ma-identify na din yung additional provinces na dadagdag. Yan. We have barely 3 minutes, Madam Joy. Kung meron ka pang katanungan, and it's winning time na. Sige, go ahead. So, may... Winning time na ba? Yes po, winning time na. Winning time. Knock-off pala ko. Winning time. Anong katanungan, Madam Joy? Ano ang tawag sa bagong lunsad na programa ng DSWD na naglalayong maibsan ang involuntaryong gutom at mabigyan ng kasanayan ang mga benepisyaryo upang sila ay maging produktibong mamamayan ng bansa? And ang tamang sagot Ang is... tamang sagot po ay ang walang gutom program or ang food stamp program. So either of the two. Yes po. Walang either of the gutom two. or food Kung stamp sino yung program. nauna, sir? Yun. Teka, sandali. May 10-11 dito. Pangalan lang pero walang sagot. Out ka. Dapat may sagot. Taga-Legazpi siya. Oh. Ito pa. O merong isa. 10-11 a.m. Walang gutom 2027 food stamp program. From Bato, Catanduanes. Sinasabi ko sa'yo. Congratulations kay Rosel May L. Gamba. Yan. Ito siya. Yan. Tama ang sagot niya. Walang gutom 2027 food stamp program kompleto. Dami pa mamaya Hindi ko na kasi meron nang nanalo. Dami pa. Yan May taga Dapdap Legazpi, may taga Ginubatan. Ang dami dito. Imalnod. Nako. So, congratulations from Catanduanes. Ang nanalo natin ngayon is Rosel May L. Gamba from Bato, Catanduanes. Parting message sa Madam Joy and Madam Cheryl. Go ahead. May announcement lang ako, sir. Sige, go ahead. So simula po kahapon, April 29, 2024, ang tanggapan po ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program sa Daet Camarines Norte ay patuloy pong nagbigay ng serbisyo sa bago po nito at mas malaki po nitong opisina. Bago na po yung office namin sa Daet. So makikita po ninyo ito sa second floor, LJR Building, LJR Building 4, Bagasbas Road, Barangay 5, Daet Camarines Norte. So, punta na lang po kayo if need po ninyo ng financial assistance po galing sa programa. So, para sa ibang updates, bumisita po sa aming website na fo5.dswd.gov.ph o kaya hanapin po ang aming Facebook at Twitter gamit po ang username na @DSWDFO5. Maaari rin po kayong bumisita sa aming mga opisina sa Magnolia Street, PBN, Buraguis, Legazpi City at sa Rawis, Legazpi City. Para po sa mga katanungan ukol po sa iba't ibang programa at serbisyo ng DSWD, makipag-ugnayan lamang po sa mga sumusunod na hotline: 0951-106-5172, 0951-106-5172 at 0949-132-6593. 0949-132-6593. So, sa pangunguna po ng aming Regional Director Norman S. Laurio, hanggang sa muli po nating kwentuhan dito lamang po sa programang May Kalinga at Pagmamahal dito sa DSWD 5, Serbisyong Oragon sa lahat ng panahon. Ma'am Cheryl, parting message. Yan, maraming salamat po sa pagkakataon na ma-discuss natin yung bagong programang ito. And I am also anticipating sa magandang pagsasamahan with the partner agencies ng programang ito. Maraming salamat. Thank you so much. Till next Tuesday, DSWD 5. Salamat na sinbal na Diyos ang magbantay. Iyan ang programang DSWD
DSWD5. Abangan giraray sa masunod na Martes ang sarupang edisyon kan DSWD5. Digdi sana sa DZGB. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers.